altitude hold, headless mode, 1K taking off and 1K landing, and gyroscope, 360 flip. So return and go to home. See? Tingnan natin. Ang kanyang camera, front camera. Ito ang sa optical pro, secondary camera. At ito ang lalagyan ng battery. Ito ang battery niya. Volt, 1000 milliamp. Transmitter remote. Ito, speed control, return to home, take off and landing, automatic stop. Pag gusto mo mag-stop, ito lang pindutin. Ito sa video at sa photo. Okay, naman ang headless mode at ang 3D roll. Bumaliktad siya.